Amado Vera Hernandez. Amado Vera Hernandez was born on September 13, 1903 at Gagalangin, Tondo. His parents, Juan Hernandez and Clara Vera. He studied in Gagalangin, Tondo, the Manila High School, and the American Correspondence School where he finished a Bachelor of Arts degree. At the age of 19, he became a member of a literary society, Aklatang Bayan, which included noted Tagalog writers Lupi Q. Santos and Jose Corazon de Jesus. While in his teenage year, Amado began writing in Tagalog to the newspaper Watawat. He would later write a column for the Tagalog publication Pagkakaisa and became the youngest editor of Mabuhay at the age of 28. Hernandez served as an intelligence officer during World War II for the resistance. After the war, he served as a city councilor of Manila in 1945 and 1947. Amado became a labor leader who has known for his criticism of social injustices in the Philippines and was later imprisoned for his involvement in the Communist movement. In 1932, he married Atang Dilarama, a Filipino actress. Both of them would later be recognized as national artists. Amado Vera Hernandez died on March 24, 1970 at the age of 66 due to heart attack. He was rested in the Manila North Cemetery. The awards of Amado V. Hernandez are National Artist of Literature 1973, 1958 Palangka Awards Muntinlupa, 1959 Palangka Awards Hagdaan sa Bahaghari, Tanglaw ng Lahi, Ateneo de Manila University. The contributions in Philippine literature of Amado V. Hernandez have played an important figure in the Philippine literature. He was more than just a writer. He was a leader and a freedom fighter. He made use of the literary art as a medium to fight for what he believes, like social consciousness and liberation. His works are shown in different socio-political beliefs which were believed to be brought about by his experience as an intelligent officer when the Japanese ruled in the Philippines. The works of Amado V. Hernandez, Mga Ibong Mandaragit, written while he is in prison, Bayang Malaya, Isang Dipang Langit, Luha ng Buwaya, Langaw sa Isang Basong Gatas, Amado V. Hernandez, Tudla at Tudling, Katipunan ng Mga Nalathalang Tula, 1921 to 1970, Magkabilang Mukha sa Isang Bagul. Bayang Malaya, Tulang Pasalaysay ni Amado V. Hernandez. Sinundan ng kahol ang unang tilaog, at ang munting nayo'y nagwakas ng tulog. Ang pinagbangunan, isang bagong araw, isang bagong buhay ang itataguyod. Sa dakong silangay, inihalumuyak ng sinag na ginto ang umagang rosas. Karimlay na hawi, at ang buong nayo'y nagbihis ng sipag. Masiglang bumati sa dilag na isang nangkangiting bukas. Naparam ang huling-huni ng kuliklik, at awit ng ibon ang naging kapalit. Ang perlas na hamog, nalusaw sa unang halik ng silahis. Simsim ng talulut, ang luha ng gabit sa umagang halik. Mga paru-paro'y nagsali sa limbay. Ang dahon sa sanga ay nagkunday-kunday. Usok na abuhin, sa lahat ng bubong nagkakasabay-sabay. Sa pakpak ng dilim, ilang maggagatas ay nakikisakay. Ang mga babae maliksing naghanda ng dukhang agahang sinaing at isda. Habang kumukulo, ang bagong salabat sa lumang balanga, ang bango ng tuyo
sinasarap ng hamon sa gutom na dukha. Masayang dumulong sa abang pagkain. Ang buong mag-anak tila nagpipiging. Nangakapaligid, sa dulang ay pawang magana't magiliw, pagkat nalilirip na ang bawat suboy sa pawis ng galing. Bago pa umagat ang sikat ng araw, tungo na sa bukid ang kalalakihan. May ibang patungo sa ilog o latit hahanap ng ulam, ilay, asikaso. Ang mga babae iigib ng tubig, kaya'y maglalaba sa sapang kalapit. May nagpapausok sa lilim ng mangga, ng santol at atis, at may natutuhog ng daing sa isdang tutuyuin sa init. Marami ang inang matapos linisin ang bahay at anak sa kahaharapin. Ang lalahing banig, ang mga dalagay sanay sa gawaing humabi ng damit. Hirap din ng buhay kayo'y walang tigil, at ang mga batang may gulang na sapat ay magsisipasok na dala ay aklat. Ang nakatuwa, di pa man maalam bumasa at sumulat ng sariling wika, pinag-aralan ay Ingles na agad. Ang mga paslit ay nagsisipaglaro, sa linaw ng sapay nagsisipaligo. Iba'y nangunguha ng mga kabibig o buhay na suso. Batang masasaya, nako magtawanay dinig sa malayo. Pag ang huling sinag ng araw, nagmaliw at nagsisindali na ang mga bituin. Makikitang hangos ang mga lalaki buhat sa bukirin, o kaya'y sa ilog may tungos ng gulay o tuhog ng daing. Ilan sa kanila ay sakay ng kalabaw, tigib ng araro ang pinagdamuhan. Ang iba sa bangka, nangasisiahon sa mababang pangpang. Saan man nagmula ang may kanya-kanyang uwing pagkabuhay. Masayang salubong ang anak, asawa, masuyong kukunin ang anumang dala. Maghapong naglayo, ang unang bati ay, "Kumusta, kumusta? Di sa salang ikaw ay nagugutom na." Magkakaulayaw uli ang mag-anak, at anong ligaya sa likod ng hirap. Magkukwentuhan ng mga nangyarit ng mga dinanas, at puno ang bahay. Ang iba sa bangka, nangasisiahon sa mababang pangpang, saan man nagmula ay may kanya-kanyang uwing pagkabuhay. Masayang salubong ang anak, asawa, masuyong kukunin ang anumang dala. Maghapong naglayo, ang unang bati ay, "Kumusta, kumusta? Di sa salang ikaw ay nagugutom na." Magkakaulaya uli ang mag-anak, at anumang ligaya sa likod ng hirap. Magkukwentuhan ng mga nangyarit ng mga dinanas, at puno ang bahay ng pagkakatuwa sa mahabang oras. Ang buong maghapong nagdaang tahimik, nang nayo'y gumawa, nagsinop, nagsakit, di kaginsa-ginsa, ay luntian ng dagat ng lawak ng bukid, at ilang buwan pa, masusulit na rin ang tumulong pawis. Wala mang orasan sa dingding ng dampa, ay tumpak ang lahat sa panahong takda. May ukol na oras, sa madaling gawain at ibang adhika, kasipagay batas, at batas na halos walang lumilisya. Pagladlad ng gabi malamlam ang ilaw, gasira o tinghoy sa maraming bahay, subalit maningning, na ilaw tagibtab ang lahat ng buhay, pagkat ang tuntuni gumawa't magtalik sa sikat ng araw. Bago maghapunay tatawag sa Diyos, dasal ay kamanyang sa kanyang pagkupkup. Di inda ang hirap, kahit ang gawa ay simbigat ng koros. Yayamang ang sipag, sa katawat isip ay nagpapalusog. Ikawalo lamang latag na ang banig, at magsisitulog ang lapat sa sahig. Madaling mahimbing, ang buong mag-anak sa gabing tahimik, at di magigising, kundi umaga ng araw nakasilip.